Happy New Year and cheers! Dahil gusto ko kayong i-congratulate, nakita ko ang dami ninyong hinanda, niluto, ibinenta, nagpa-order ka during Christmas and during New Year's celebration. Congratulations, and I'm very, very happy for each and every one of you. So, cheers! Let's start 2021 with a fruitful recipe na pwedeng-pwede mo din pagkakitaan, pwede mong ipakain sa mga mahal mo sa buhay. This is easy pandesal. Ay, ang simple naman po niyan. Hindi po, because this is a classic bread, a classic recipe. Pagka-classic, hindi nawawala sa uso, and palagi mong tatangkilikin, may forever na naman dito sa recipe na ito. So, let's start preparing the ingredients. First, kailangan mo ng bread flour, white sugar, salt. I am using butter, pero pwede kang gumamit ng margarine if you want to do it for mass production. This is 1 piece of egg yolk, 1 egg, fresh milk, water, and your yeast. So, ang unang tanong dyan ay, may itlog po, hindi po ba nagpapamahal yan sa recipe? Nagpapamahal talaga siya, pero, tatagal naman ang pagmamahal nitong recipe na to. Dahil ang itlog nagpapalambot po ng tinapay. So, hindi katulad ng ordinary pandesal na nabibili mo na pagdating ng hapon, matigas na. This pandesal will stay soft even up to 1 week. Basta ilagay mo lang sa airtight container. And magkano lang naman ang itlog, di ba? Hindi mo na kailangan maglagay ng any artificial enhancers or mga pampatagal ng buhay ng tinapay. Dahil again, 1 week, malambot pa din to. Ilagay mo lang sa airtight container, or medyo mainit po dun sa bahay namin, mabilis po amagin yung tinapay, ipasok mo sa ref or sa freezer. Mas tatagal ang buhay niya. So, napakabilis po gawin ito. First is, you have to combine all the ingredients in the mixing bowl. Hindi mo nga kailangan ng mixer. You can mix it manually. Pero, alam ko, may magtatanong na agad sa inyo, hindi nyo pa nakikita yung paggawa ng recipe. Bakit po ganon, chef? Ginawa ko na po ang lahat. O, di ba, para lang tayong reality show na ginawa mo na ang lahat. Ginawa ko na po ang lahat, pero yung tinapay ko po, hindi po siya umaalsa. It could be patay na yung yeast mo. Kasi 'di ba, marami sa atin, alam ko guilty ka dito. Bibili ka ng malaking yeast and hindi mo naman magagamit lahat. Kasi bakit? Hindi ka naman nagbe-bake araw-araw. So kapag ang yeast naiwan mo sa pantry for more than a month or 2, you have to check it first if it is still active before using it. So punta tayo dito to check it. I have here water. May konting tubig ako dito sa aking measuring jug. I have here my yeast. Ilalagay ko dyan. And konting asukal. Konti lang kasi kung hindi mo naman gagamitin, para ka lang nagsa-science experiment. From this mixture, nakikita mo, di ba? Walang bula, walang activity. You leave it at room temperature for 10 to 20 minutes. Kailangan maging ganito siya. Wala pong nangyari, chef. Hindi po siya umalsa. Ganito pa din po siya even after 20 minutes. Bumili ka na ng bagong yeast. Because mura lang naman po ang yeast, huwag mong sayangin yung rest of the ingredients mo dahil kapag walang nangyari dito, sigurado pong hindi aalsa yung inyong tinapay. So again, kapag ang yeast mo nasa pantry mo lang, nasa ref mo, 1 to 2 months hindi mo nagagamit, it's always better to check it first. I-test mo muna siya bago mo gamitin sa iyong tinapay. Okay? Ako, nilalagay ko yung yeast ko sa airtight container, sa Ziploc, and then I keep it inside the freezer or inside the fridge para mas matagal ang buhay. When in doubt, always try it first. Okay? So, ilagay mo na lahat ng ingredients mo. Sigurado tayo na yung yeast natin ay buhay. So, ibuhos lang natin lahat sa isang mixing bowl.
Ganun lang po kasimple. We call this the straight dough method. Ibig sabihin, lahat ng ingredients mo, ibabato mo lang sa mixing bowl. Okay? Scrape natin. Salt, sugar, the butter. Again, kung for mass production or gusto mong mas low cost, you can always use margarine or pwede din ng shortening. Mas masarap nga lang ang butter. And maglagay ka lang, kalahati mo ng flour yung ilagay natin. And then, I'm going to mix it manually. Talagang kinakamay po yan. Kaya kailangan magsabon kang mabuti bago ka maghalo ng tinapay. Okay? And then, malagkit na siya, sticky, di ba? Ilagay mo na yung natitira mong flour. And you just mix it. Gumagamit tayo ng round scraper na ganito. Ito yung panglinis mo ng gilid ng iyong mixing bowl. Pag po gumagawa tayo ng tinapay, it's very important na room temperature lang. Huwag kang mainit po, chef, pinapawisan po ako. Magtatapat po ako ng electric fan. Huwag. Dahil, okay, bakit? Pag nahanginan yung iyong dough, matutuyot yan. Pag natuyot siya or nag-form siya ng skin sa labas, ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yon, no? Hindi magiging maganda yung alsa ng iyong dough. Bakit po ikaw, chef, hindi ka pinapawisan? Syempre, nasa camera tayo, di ba? Pero, kapag hindi ako nagre-record, patay lahat ng aircon. Maski electric fan, hindi po ako nagbubukas dahil mas maganda ang consistency ng tinapay kapag ka walang aircon, walang electric fan, and medyo warm. O di ba makikita mo yun sa mga panaderya, mga nakasando pa yung mga bakers para komportable sila. Syempre, baka naman tumaas ang kilay ninyo kapag ka nagpa-video ko nang nakasando ako dito at pawisan, di ba? O kaya mag-improvise tayo ngayon. Pero again, pag ginawa nyo po ito sa bahay nyo, no aircon, no electric fan, mainit po talaga sa gabi ka mag-bake. Okay? And mabilis lang naman to. Pag nakita mo yan, naging smooth ball na siya. Magmasa na tayo. Pero ililigpit ko muna to. Okay? So, pag nagmamasa tayo, we use our body pressure. Ibig sabihin, you stand straight and then tinutulak mo siyang ganyan. Minamasa mo until it forms into a smooth ball using your body pressure. Medyo malambot talaga yung ating dough, no? Because if your dough is stiff or matigas, ibig sabihin nun, matigas din yung iyong finished product. So, you want a dough na ganito, medyo malambot-lambot. Hindi ka nasa-stress. Pero talagang nakakapagod to. Sasakit talaga yung mga braso mo dahil magninid ka for 12 to 15 minutes. No? May mga bagay talaga na mapapagod ka, mahihirapan ka. Pero, at the end of the pagod, masaya ka naman, di ba? And yun ang importante. So, parang yung paghahalo lang yan ng tinapay. Pero syempre, pag nakita ka ng asawa mong napapagod, and ayaw ka talaga niyang mapagod, magpabili ka ng mixer. Ilalagay mo lang sa mixer yan, and then, you're going to need it. Low speed lang sa mixer for 10 to 12 minutes din. No? Ano po ba ang mas maganda? Yung labor of love na napagod ako o yung sa mixer? Pareho lang naman pong maganda yan. Pero syempre, kung maghahanap buhay ka na, ibebenta mo na araw-araw yung pandesal mo, yung tinapay mo, mas consistent ang resulta kung gagamitan mo syempre ng mixer. At syempre, you are saving your energy dahil maraming batches ka nang i-prepare. So, imi-mixer natin ito for 10 to 12 minutes or ima-manual mixing mo, kneading mo for 12 to 15 minutes. Mas matagal po talaga pag manual. Chef, naninikit po. O teka, may kukunin lang ako.
Pag naninikit, hindi flour ang ilalagay mo. Ang ilagay mo, margarine o kaya butter. Kasi pag flour ang nilagay mo dun sa dough, titigas at titigas. Madadry lang yung dough mo. So remember, this is my tip in bread making. Kapag matigas yung dough, sa simula pa lang, matigas din yung finished product mo. So you want to keep it moist and you want to keep it manageable. Not very soft, but manageable. Yung hindi ka napapagod. Kada hagod mo dyan, o diba, nare-relax ka. Maski sasakit ang braso mo, kinabukasan. So I'm going to keep on kneading this. Tutuloy ko yung pagmasa niya for around 12 to 15 minutes. Siyempre, puputulin ko yung video dahil baka pawisan ako. Ayaw kong makita nyo akong pinapawisan habang nagmamasa ng tinapay. So, after 15 minutes of kneading, kailangan mukhang fresh ka pa din. Kahit naka 15 minutes ka na nang nagmamasa. So, eto na yan. No? 15 minutes of kneading, meron akong smooth dough. This is my smooth dough. Ang gawin mo, so this is the technique that I do. No? I just stretch it like this so I can form it into a ball. I'm stretching it. It's very important that you stretch it so you will come up with a smooth ball para pantay yung kanyang alsa. Okay? Pantay yung alsa ng tinapay mo. I'm going to put it into a bowl that I'm going to grease with butter or margarine. Bakit natin nilalagyan ng butter or margarine? Para habang umaalsa siya dito sa iyong bowl, dumudulas siya. Hindi siya dumidikit para hindi siya nasistress. Dire-diretso lang yung pag-alsa niya. Okay? You put it here and then very important that you cover it with plastic. Okay? Ayoko po gumamit ng plastic. Takpan mo ng kung ano man ang pwede mong itakip. Okay? Para hindi nadadry yung ibabaw. You're going to leave it for 1 hour or nagmamadali po ako, chef, pang merienda po kasi yan. 30 minutes. Minimum 30 minutes. No? Or hanggang magdoble yung kanyang laki. This one, I've been resting it for around an hour. Makikita mo, nagdoble na yung laki niya. Okay? So, ito, i-recycle ko yung plastic. Tatakpan ko ulit siya. And then I'm going to put it in a warm place. Gaano po ba ka-warm? Pwede po bang magsindi po ako? Itabi ko po sa tabi ng oven? Basta kailangan, yung warm is tolerable. Yung pag ikaw ang tumabi dun sa oven, hindi ka naiirita sa sobrang init. Kasi pag sobrang init na ikaw mismo, hindi ka comfortable, hindi din comfortable yung tinapay mo. Always remember that the dough is alive, may buhay yan, and ayaw niya ng masyadong mainit, ayaw niya ng masyadong malamig. O di ba maski nga tayo, tapatan ka ng electric fan, nagdadry yung skin mo. Ganon din yung dough. So I'm going to set it aside, and then this one, I've rested it. Ililipat ko siya sa table. Makikita mo how soft it is. You punch it down. Tinatanggalan lang natin ng hangin to remove the unwanted odor and gases. Okay? And then, i-divide mo yan. 50 grams ang isa nating pandesal. You just cut it. 50. 50. Pila mo dyan. Gawa pa tayo ng isa. Yung mga bakers namin, since everyday silang naggagawa niyan, sanay na sila. Minsan, isang ganyan lang, talagang 50 grams na yung lumalabas. O 47. Now, an important tip, tatapusin ko yung pagpuputol nito. Kailangan may plastic na nakatakip dyan. Bakit po? Because pag nahanginan, let's say hindi ka nga nag-aircon, hindi ka nag-electric fan, bukas naman yung bintana mo. Pag nahanginan po yan, magdadry. So, just to prevent that from happening, takpan mo lang ng plastic. So, I'm going to continue cutting 50-gram pieces. And then I'm going to show you the next step, which is rounding next.
So, eto na yung dough na dinivide ko into 50-gram pieces. Now, the next step is to round it. Kasi makikita mo, di ba, yung dough mo is rough. So, you want to form it into a smooth ball and you can achieve that by rounding. Okay? Ay, ang bilis naman po pala niyan. Actually, medyo challenging siya. Ako, ang secret ko dito, I always put some butter or margarine sa aking kamay, no? Mukha siyang madali, pero it takes a lot of practice. Kailangan magpa-practice ka talaga para ma-achieve mo yung perfect na pagkabilog. So, i-zoom nga natin ng konti. And then, make sure takpan mo ulit ng plastic. So, ganito, kuha ka ng isang piraso, see? Lagay mo dyan, and then yung kamay mo, this part of your hand, so hindi ko alam kung anong tawag dito. So, basta ito na yon, yung gilid ng ating kamay. Idikit mo sa mesa, and then isara mong ganon, with pressure, iikot mo. Rounding. Kailangan mabilis lang po yan, ha? Hindi pwede na sobrang tagal mong nagra-round kasi you will produce friction. Ibig sabihin, iinit yung dough. And pag mas matagal kang nagra-round, mas masisira yung dough actually. Pag medyo sanay ka na, dalawang kamay na yung gagamitin mo. 'Di ba? Wala talagang secret dito kailangan mag-practice ka lang talaga. And masasanay ka rin. So, tatapusin ko yung pagra-round nito and then I'm going to show you how to shape or finish the pandesal next. Okay, so gawin na natin ngayon tong pandesal. Lagyan na natin ng breadcrumbs. Kung wala pong video, may takip pong plastic yan. Pero tatanggalin ko po yung plastic because I want you to see the process clearly. But again, if you're doing it at home, make sure to cover it with plastic to make sure that the dough will stay very, very nice. Hindi madadry yung labas. Kasi pag nadry yung labas niya dito, hindi na po maganda ang kanyang magiging pag-alsa. Okay? Bakit sa bakery walang takip? Wala naman pong electric fan, walang aircon doon. And reality is napakabilis po talaga nilang kumilos. So first, for a plain pandesal, you just roll it in fine breadcrumbs. And I have here baking pan that I've brushed with butter or shortening. Yan, irolyo mo lang na ganyan sa breadcrumbs. Gusto ko po ube cheese pandesal. Hindi ko na talaga ginawang ube cheese pandesal yung recipe dahil ang dami na pong nagtitinda ng ube cheese pandesal. Makikigulo ka pa ba? So, let's say gusto mo talagang gumawa pangkain sa bahay, no? Yung rough side, yung ilalim po ito, ha? Okay, i-stretch mo ng konti and then you put a chunk of cheese and then you close it like that. You seal it very tight. No? Seal it very tight like that. And then you roll it in breadcrumbs. So, yan, ube cheese. Lalagyan ko po yung recipe kung gusto mong gawing ube cheese. Ang gagawin mo lang, part of the water, mga 2 tablespoons ng water, palitan mo lang ng ube flavocol, yung liquid. Okay? Chunk of cheese. Lagay mo doon and then you just... Kung ayaw sumara, you dip your finger in water. Dip mo lang na ganyan. Okay? Ayan, para mas mag-seal. Diba? Ube cheese. Isa pang ube cheese. Again, yung ilalim niya, i-zoom natin ng konti dito. Yung ilalim, yung rough side, stretch mo, and then you put a piece of cheese, you close it. Seal. Talagang kailangan diin na diin yung pagsisil mo. And then you coat it with breadcrumbs. And then yung seal na yan ang ilalagay mo sa ilalim. Okay? Paano po gusto ko corned beef pandesal? Magtitinda po ako ng corned beef pandesal. Ganon din. Okay, stretch it like that. And then this is corned beef na ginisa na.
pero nilagay ko sa ref. Kailangan malamig yung feeling pero hindi sobrang lamig. Hindi po pwedeng frozen. Cool lang. Bakit hindi pwedeng frozen? Dahil magmo-moist. Pagka nag-moist siya, the tendency is magpapawis, bubuka po yung butas. So, katulad niyan, napaliit ang aking pero okay lang yan. Masisil natin siya. Kailangan lang matiin. Masyado kasing generous ang nalagay kong feeling. O ulitin natin, lahat po tayo nagkakamali. Lahat po. Sasabihin nila, grabe, nag-excuse na naman siya. So, masyado na parami. And kailangan, medyo mas malaki yung ating dough. O diba, para pag yung sa inyo nagkaganon, alam nyo na kung ano yung gagawin. Konti dyan sa gitna. Not too much. And then let's seal it like that. Ah, diba? Make sure it's really sealed. And then you roll it in breadcrumbs. Now, my favorite na ginagawa ko is yung gumawa pa tayo ng isang corned beef pandesal. Para lang talagang clear. So, you stretch it again. Kailangan stretch na stretch. O, medyo mas lakihan natin to make sure na hindi na kumawala yung ating corned beef. Yung iba naman, pag mass production nito, nagsuscoop na sila ng maraming corned beef using an ice cream scooper. Kailangan sealed na sealed. Hindi po pwedeng mainit ha yung inyong corned beef na ilalagay. So ito, kanina pa po ito ginisa. Kasi pag mainit, magfo-form din po siya ng steam. Bubukas lang po yung iyong dough. Okay? Now, so yan, meron na tayong plain cheese corned beef. Gumawa naman tayo ng oatmeal. So, yung iyong bilog na dough, ilubog mo sa tubig. Nilubog ko sa tubig and then i-roll mo lang sa oatmeal. Yan. This is also delicious. Pwede mo din gawing sesame seeds. Di ba? Ang daming variation na pwedeng gawin. And then, pagka natapos ka dito, lahat to gagawin ko ng oatmeal kasi favorite ko tong oatmeal. Kapag ka natapos ka dito, pwedeng gumawa pa ako ng cheese. Takpan mo lang ng plastic yan. Ganito lang po ang pagtatakip, ha? Look. Nakapatong lang po yung plastic. Nakapatong lang. Huwag mong isisiksik. Ay, isisiksik ko, baka mahanginan. Huwag mong sasakalin. Kasi pag nasakal yan, babagsak yan. Pag nakita mo mamaya, hindi na magiging tinapay yan. Okay? So lahat, you need to treat it with love. Gentle lang. So ipatong mo lang yung plastic, nakapatong lang siya, para lang hindi siya hindi tumama directly yung hangin, hindi ma-dry yung tinapay mo. Huwag mong sasakalin ng sakal na ganon kasi mahihirapan siyang umalsa. Pag nahirapan siyang umalsa, babagsak siya. You just leave it at room temperature or kung meron kang cabinet na hindi ginagamit, ipasok mo sa cabinet for around 1 hour or hanggang magdoble yung laki ng tinapay. Pag nagdoble na yung laki niya, ipapakita ko sa inyo, meron na akong pinapaalsa dito, papakita ko yun sa inyo, isasalang na natin sa oven. Okay, so, meron na akong pinaalsa kanina. Eto yon. Makikita mo, ready, isasalang ko na to sa oven kasi nag-double na yung size. Sa bread making, hindi natin kailangan maging professional bakers, hindi natin kailangan ng baking diploma. Kailangan lang natin is, we know when to stop. Pag nag-double na yung laki niya, katulad nito, nag-times 2 na yung laki, ito pareho to, this is the oatmeal pandesal, nag-double yung size, isasalang na natin siya sa mainit na oven. Okay? Huwag mo siyang i-over-ferment.
Yung ay gusto ko mag-triple, mag-times 4 yung size para giant bread. Wag po. Pag nasobrahan siya sa alsa, dalawang bagay ang mangyayari. Babagsak yung tinapay or aasim. So this one, ready to go to the oven. Isasalang ko na siya for 15 minutes. No? Kung ayaw mo ng medyo tostado, mga 13 to 14 minutes, 375 degrees Fahrenheit. The oven has to be preheated. So binuksan ko na yung oven kanina, 15 to 20 minutes bago ako magsalang. And then ipapakita ko sa inyo yung pandesal natin pag naluto na. Okay, so it's been 14 minutes, 14 to 15. This is the oatmeal. Pandesal, mainit siya. Mainit. And then this is the plain pandesal. Me, I like it medyo toasted na ganyan. But again, kung ayaw mo ng toasted, you can just bake it for 13 to 14 minutes or kahit 12. Okay, it's very nice. You rest it first ng mga 5 minutes bago mo siya kainin or tikman dahil mapapaso ka. Okay? That's the only reason, mapapaso ka. This one, I tested the recipe 3 days ago. Ito, so this is a 3-day-old pandesal. Nilagay ko sa plastic and then tinalian ko. Ganyan lang, plain na tali lang. Tingnan natin kung ano na yung consistency niya. 3 days. So look, malambot pa din. Wala siyang amoy na parang inaamag, amoy na parang naluluma. It's still very good. And that is because of the eggs and of course, the fats na nilagay natin, the sugar. So now, let's try this. Gusto ko kasing ipakita sa inyo yung nasa loob. Ayan, mainit. I'll just cut it using this para makita nyo. Diba? Look how nice. Umuusok-usok pa. Okay? Very nice. Wala akong video. Isasalang ko pa lang kasi mamaya yung may cheese sa loob. But this is the plain. Plain kasi yung nagawa ko kanina. It's very nice and syempre, ang importante, masarap at magagawa mo. Okay? So, chef, hindi po napaka-perfect ng shape ng pandesal ko. Bakit po yung pandesal ko matagal umalsa? Bakit po ganyan? Bakit po ganito? Don't get discouraged because remember, baking, particularly ang paggawa ng tinapay, it takes a lot of practice. So, this 2021, may it be more fruitful, healthier for all of us, and a lot of learnings. So I'm looking forward to sharing more recipes, techniques to all of you because remember, we learn and we earn together. Thank you and looking forward to a very beautiful 2021.